Hello guys! Magluluto ako ngayon ng miyeokkuk or seaweed soup. Isa ito sa mga nagpapadami ng gatas ng ina. At kapag may birthday, ito ang kanilang niluluto. Nakagisnan na nilang iluto ito kapag may birthday. At ito na nga ang ating mga kailangan. Ito yung binili kong dried seaweed. Pwedeng ibang brand ang gamitin. Soup soy sauce or cook kanjang. Sa isang bowl, ibababad ko lang yung dried seaweed ng 20 minutes. At syempre, dapat mas marami yung tubig. Ayan, lumaki na yung ating seaweed at ginunting ko lang ito guys ng maliliit. At in-squeeze. Lagay lang ako ng sesame oil. Mga 2 tablespoon ng sesame oil. Aba, may pa-heart-heart ka pa dyan ha. Pagkalagay ng sesame oil, igigisa ko lang yung beef. Hanggang sa ito ay medyo maluto. At kapag medyo luto na yung karne, ilalagay ko na rin yung miyok or seaweed at igigisa ko na rin ito. At habang ginigisa ko, naglagay ako ng soy sauce. Soup soy sauce ang nilagay ko guys. At kung wala naman kayong soup soy sauce, pwede ring asin ang ilagay nyo. After ko ito may gisa, nilagyan ko na ng tubig at iboboil na natin. At naglagay na pala ako ng perilla powder guys. Tikman nyo lang guys. Kung mataba, kayo na bahala magtimpla. Ako nagdagdag pa ako ng soup soy sauce hanggang sa tama na yung aking panlasa. Ayan guys, tapos na ang ating miyeokkuk or seaweed soup. Leave your comment below. If you like my video, don't forget to like and subscribe. Thank you for watching and God bless!